So, ang mangyayari guys is just put the castor oil dito. Tapos, ito na, i-apply ko na siya. Easily to apply. Yan na po yung ating repolyo. I-mix ko lang siya. Pag naluto na yan, kakain na tayo. So, ito guys, kanina diba nakita nyo naman, punong-puno talaga to. Now, ganyan na lang siya. Tapos, wala nang laman dun sa ilalim. Yung ilalim nito kanina guys, hanggang dito yung mga damit. After naman, eto na guys. Eto na. O, diba? Wala nang laman dito sa side na to. Siksikan to halos talaga kanina. And then, ito naman sa loob guys. Hanggang dito talaga yung mga shorts ko kanina. Good morning everyone! Welcome back to another vlog! So today guys is a day off. So kapag ganitong day off po natin, hindi tayo nagpapahinga. Gusto ko sana yung ganun yung Sunday, yung pahinga ko sana pero wala hindi ganun yung schedule natin. So ang agenda natin for today is to answer emails, tapos magluto tayo and then, pero yung main event is to declutter my yung locker ko kasi actually yung isang closet dyan, nandyan pa yung mga damit ng sister ko which is 1 year ago pa siya umalis. So tatanggalin ko na kasi sabi ni lolo ko kung may mga na daw dyan, ipahingi na lang sa Ilocos or basta para ma-declutter na kasi sobrang dami na ng gamit dito sa bahay. So, start na natin ang araw natin ngayon. Sobrang init guys. Pawis na ako. And nga pala guys, naglagay pala ako ng castor oil sa aking brow and dito sa aking lashes. I use this one. This is the Soul Beauty Organica. Ayan siya. Tapos, ito, castor oil for eyebrow and eyelash enhancer. Ayan. Pinadala sa akin to guys, this is Joyce ng Confession Beauty. And, meron na rin siyang kasama na yung applicator. So, ito guys, yung gusto ko dito kasi meron na siyang applicator. So, ang mangyayari guys is just put the castor oil dito. Tapos, ito na, i-apply ko na siya. Easily to apply. Ayan. So, nakikita nyo. Kasi, ang ko ngayon guys, medyo numipis yung kilay ko. Actually, makapal ako sa kilay. Makapal yung kilay ko. So, hindi ko nga actually kung minsan finifill in na yan, lumalabas ako ganyan lang. Pero ngayon kasi guys, parang may mga bald spots kasi siya. Eh, gusto ko mas bushy pa sana yung kilay ko, diba? Tapos, yung eyelashes ko kasi guys, hindi siya ganon kahaba or kakapal. Ayan, makikita nyo ba? Ayan siya po. Pag nakapikit ako. So, kailangan ko talaga ng mascara. Ganyan, tinitingnan ko eh. So, kailangan ko talaga ng mascara. So, try natin to guys kung nakaka-enhance talaga siya. Hindi ko pa sure kung magkano yung price niya. So, we will make a review soon or tingnan natin kung ano observation natin pagdating dyan. So, kakastart ko pa lang naman just this morning. Magluluto pala tayo ngayon guys ng this is beef na ribs. So, lalagay ko siya sa pressure cooker para madaling maluto and then ia-adobo ko siya later on. Late at night, I think of you. Your vision floods my mind. There isn't much I wouldn't do to be sure you're mine. No matter what you choose to do, no matter day or time, I only want to be with you. I will be there by your side. While waiting for the beef na maluto guys, na lumambot siya, muna ako. Gagawa muna ako yung mga to-do list ko, yung mga plans and everything. Kasi ngayon nga lang yung day ko na magawa to lahat. Para tuloy-tuloy yung, tuloy-tuloy yung flow kapag may work ako. Alam ko yung gagawin ko pagdating sa bahay. Or alam ko yung gagawin ko before the duty. Yung mga pwede kong isingit. Kahit may duty ako, ganun guys. So, gagawin muna natin siya para easier ang life natin. Alright! So, natapos na ang ating timer para sa ating beef. Nag-set lang kasi ako guys ng timer ko na 25 minutes. Kasi feeling ko malambot naman na yun. Hopefully sana lang. Patayin muna natin para sumingaw ang kanyang pressure. Alam nyo guys, takot ako sa mga ganito, mga pressure cooker. Basta something na related sa mga apoy, sa kuryente, ganyan. No way. Mahilig ako magluto, pero kapag yung mga ganyan, yung mga sumasabog, mga possibility na sumabog, ganun. Yan, ayoko yan. Ang tagal kong in-overcome yung fear ko para sa pressure cooker na yan. Yung pagkain kasi ng dogs namin, kung hindi namin ipa-pressure cooker, wala. Mauubos lagi ang gas namin.
Ayan na siya, guys. So, I changed my mind. Dapat sana adobo yung gagawin ko dyan. Pero, yan na lang para may sabaw. Para mas masarap ngayong tag-ulan. Tapos, guys, nagpapabili ako kay Len ng pechay. O kaya sana repolyo kung anong available dyan sa may talipapa dyan sa malapit sa amin. Tinanggal ko na yung braid ko. Sobrang init. Dumidikit yung buhok ko dito. Hindi ko ma-take. Maglagay na tayo, guys, ng ng repolyo. Yan. Ang konti ng repolyo namin eh. Pang 2 tao lang eh. Gusto ko ng magulay. Yan na po yung ating repolyo. I-mix ko lang siya. Pag naluto na yan, okay na. Kakain na tayo. Kain na tayo, guys. This is our ulam. Konti lang yung akin kasi halos kakakain ko pa lang. But yeah, that is nilagang baka. Imas na na! Alright guys, nandito na tayo sa aking 2 closet. Actually, ito talaga yung ginagamit ko for my clothes. But, ang problema ko ngayon dito guys, sira tong door nito. I'll show you what I'm talking about. Ayan. Ito guys, nasira siya. Pinapaayos ko sa carpentero nung kaso wala pang time para mag-ayos. Ayan po. Ayan po siya. So, what I'm thinking is, aalisin ko na yung mga damit dito ng kapatid ko, ni Meme, para yung mga iba, actually may mga damit na ako dito, pero yung i-declutter natin, tatanggalin ko yung mga damit niya dito, and then I have here 2 baskets for the donations or yung mga ipapamigay na lang. Actually, kulang to. Feeling ko lang. So, kukunin ko mamaya yung balikbayan box na malaki para dun na ilalagay. So, let's start this. Tingnan ko na yung mga pwede kong i-keep and then the things that I can also give na lang. Yung mga hindi ko naman na siya nagagamit actually. Ang dami kong gamit kasi dito pa sa taas dito guys, may mga shoes pa ako dyan. And, papamigay na natin lahat ng yung mga heels ko. Hindi na kasi ako nag-heels, mga besh. Masakit na ang likod ng madam. Ilalagay ko pala guys itong pinang-re-reflector ko para paglagyan ko dito sa baba, para dito ko lagay yung mga damit. Kasi, hindi ko mahanap yung banig namin. O yung banig na lang para mas malaki para. Hanapin ko lang yung banig ni Bebe guys. Yan, hanap ko na rin siya. Andun pala siya sa stock room. So, next na project natin or next na lilinisin natin is yung stock room, aka the old room of the mag-ina, Bebe Kels and my sister. Yan, nalagay ko lang to para yung mga damit mailagay ko dito sa floor na hindi madumihan. As time goes by with you. Ano na, may mga damit pa ako sa kabilang kwarto. Nakakaloka! Okay, para hindi masyadong, no, let's do the Marie Kondo way. Let's bring out everything na. Time goes by with you. Time goes by with you. Akala nyo, ito na lahat. Meron pa. Meron pa dito sa ilalim, guys. Dito sa ilalim dito yung drawer. Akala nyo, tapos na. Meron pa. Doon naman sa taas, guys. See? But anyway, hindi ko na ito lalabas pala kasi for giveaway most of this, mga uniforms ko na yun na old. So, tingnan natin kung mga scrub suit, mga hindi nakasya sa akin. Diba? Kasi ang payat ko nung nagsimula ako sa nursing. Pero ngayon, malay na, di nakasya. Okay, so, paano bang gagawin ko? Paano ko ito sisimulan?
So, paano bang gagawin natin, guys? Sobrang dami. Nako, mother! Nakuha ko ang hoarding mo! Ayan, guys. So, meron na ako yung mga ilalagay ko sa keep na bin ko. Actually, yung iba dito, may mga tag pa. Ayan. Tapos, etong mga nandyan, yung iba na may mga bago pa, mga may tags, ganyan. Yung sure na mga ipapahingi ko. And then, ito yung hindi ko pa na-finish. Tapos, yung nandun, guys, is yung mga something na pwede ko nang i-keep. Yung mga shirts ko, ganyan. Tapos ito, yung mga usually na ginagamit ko, pero hindi ko pa yan na nag-go through. Yan. Tapos ito, yung mga nakahang na dyan, yan na yung mga i-keep ko. Tashi no ai, anata wa watashi no junse, anata wa watashi no ashi. 真自说来，经济说来，还都说来，全部说来，君の教えてください。あなたにむしたい。As time goes by with you. てください。Alright, guys. So, natapos na akong mag-segregate. So, eto na yung mga ipapamigay. Ayan. 2 baskets and meron pa dito sa floor. Ayan sila. Tapos, ito yung mga matitira sa akin. So, 50-50%. 50%. But actually, itong pile dito sa, eto guys, eto. I-review ko pa yan kasi may mga things dyan like the uniforms, ganyan, na kailangan ko ng, you know, i-dispose. Hindi ko alam kung itatapon ko ba or what. Kasi hindi na kasya sa akin. Wala naman akong ibang mapagbigyan. Kasi mga nurses naman sa hospital, may mga uniforms din naman. And I don't know any other nurses naman. So, probably, itatapon na lang natin siya. Sayang eh. Pero wala naman akong magagawa dyan, 'di ba? Ngayon ko lang na-realize, guys, kung nasaan yung mga hinahanap ko dati na mga skirts ko, mga workout clothes. Nahanap ko na sila ngayon. And then, ang dami ko pa palang mga damit na may tag. Hindi ko pa sila nagagamit. Yung mga hinol ko dati na hindi ko pa nagamit. Meron yung iba talagang wala lang. Nandyan lang sila sa cabinet. Nakatag pa sila. So, papamigay na lang din natin yung mga yan kasi medyo nakaka-stress na. Ang daming gamit, besh. Ang dami kong natanggal dito na hangers, guys. But actually, tong iba dito, nakahanger na lang. Yung mga ikikip ko na talagang nakahang sila. Hindi ko na tinanggal from the hanger. Pero ito yung mga, like for example, tinupi ko na or for the pamigay. Yan, tinanggal ko na sila. Pero dito sa ibang pamigay, guys, yung mga uniforms, actually, naka-ano pa sila, nakaganyan pa, nakahang pa. Hindi ko kasi alam eh. Kasi parang sa school, hindi na rin ganito yung uniform nila ngayon. Uniform pa yan ni ading ko. So, papamigay na lang natin or, I don't know, pamunas. Eto naman, guys, yung susunod na gagawin natin, yung pinakaayaw kong ginagawa, magtupi. Ayan, so tutupiin ko siya. So, habang tinutupi ko, makikita ko na rin, guys, kung paano yung mga kailangan ko na rin tanggalin or, you know, yung mga pwede pang tanggalin sa listahan natin na to. So, tapos na po akong magtupi and maglagay ng mga damit sa aking cabinet. Ayan, so kita nyo, yung door na lang nito, yung kailangan talagang ayusin. So, nandito pa yung mga kailangan kong ilagay sa box. Ayan. So, ilalagay ko na lang sa balikbayan box para hindi ganyan na parang nakatenga na sobrang magulo. So, papakita ko sa inyo kung anong nangyari. Sobrang dami nating nabawas. So happy.
So, ito guys, kanina 'di ba nakita nyo naman, punong-puno talaga to. Now, ganyan na lang siya, tas wala nang laman dun sa ilalim. Yung ilalim nito kanina guys, hanggang dito yung mga damit. Ayan. So, ito yung mga sinasabi ko kanina ng mga dresses na hindi ko talaga ma-dispose. I have 1, 2, 3, 4, 5. Yan. 5 na yan. Tapos, bakit may napunta doon yung ginagamit ko? Mga ginagamit kong dresses. Yan. So, I have 1, 2, 3, 4, and 5. Tapos, itong mga to na guys, dresses na yan. And then, from here up to here, mga tops naman yan. So, yan. Gusto ko sana pare-parehas yung mga, hanger ko. But, I don't have time to change everything na kasi si Dana kanina pa, sigaw ng sigaw dyan sa kalsada. Gusto na niyang pumunta dito sa bahay. Ewan ko ba, nabubore na naman siya sa bahay nila. So, yan yung naging nangyari dito sa original na talagang locker ko. This was mine ever since we moved in this house. Tapos, dito naman sa ilalim, ito yung mas organized na siya ngayon. Ito na siya, guys. So, ito yung mga tops ko. So, ito, yung mga pwede kong gamitin sa duty. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. Yung mga pang-inner tops ko lang para hindi ako masyadong nakikitaan pag manipis yung uniform ko. And then, mga tops lang din to. Pwedeng pang bahay. And then, ito guys, mga workout clothes. Workout na tops. Yan. So, yung mga pwede kong pang-hike, pang fun run, mga ganun, pang jog. Tapos, ito guys, mga pangtulog ko naman, I have the dresses here na mga pangtulog. And then, some of the tops that I really love. And ito guys, kasali siya dapat dito. This is a workout. And jersey din yan. So, yan. Hindi lang kasi siya magkasya na dito. So, nilagay ko na sila dyan. Ito naman guys, kita nyo naman to kanina, 'di ba? Sobrang punong-puno din to. So, let's open this one. OMG! O, diba? Kanina to guys, hanggang dyan. Hanggang dito yung mga damit ng kapatid ko. So, eto na ngayon. Ito na yung mga natira na mga damit ko na lang. Ito yung mga panglabas ko. Yan. So, diba? Ang laking achievement, besh. And, wala akong labahan ngayon. So, ito lahat yung mga damit ko. Ayan. And then, ito yung pambahay ko. Tapos, ito naman, mga pambahay na mga shorts, ganyan, pantulog. Nagtira lang ako guys ng dalawa na makapal ko na pants, just in case magbagyo or magstay ulit ako sa Baguio ng matagal. At least I have these two na sobrang kapal, yung parang talaga pang malamig talaga. Yan, so yan naman sila. Then after naman, eto na guys, eto na. O diba, wala nang laman dito sa side na to. Siksikan to halos talaga kanina eh. And then ito naman sa loob guys, hanggang dito talaga yung mga shorts ko kanina. So, ayan yung natira na lang. Ito yung mga pwedeng panglabas ko na lang, mga jeans, ganyan, pants. And then ito naman halos yung mga pang workout lang naman na mga leggings, mga ganyan. Ito mga pwedeng pang hike, pang workout. Basta leggings, yan. Yan sila. Tapos, eto guys, actually, mababawasan pa tong mga to. Kasi tong mga uniforms kong iba dito guys, like, these things, ayan, mga yan. Hindi ko actually talaga to nagagamit. So, I'll look for someone who needs a scrub suit or kung saan ako pwedeng mag-dispose niyan. So, sayang naman kasi hindi ko, actually, tong mga to hindi ko pa nagamit. Galing to sa kila tita ko sa Hawaii pa to. Hindi ko nagagamit kasi wala na akong night shift. Allowed lang kami mag-printed na scrub suit kapag gabi na. So, hindi na kasi kami nag-night shift masyado. Ayan. So, ito naman guys. Ito na lang yung mga natira sa mga scarf ko. Actually, kay mama ata to ni Mac or kay Jonah. I'm not sure. So, I have only 1, 2, 3. Ito yung usual talaga na ginagamit ko. Pag nag-travel ako, pag nakikita nyo, halos ito lang talaga yung ginagamit ko. For this one, pag pumupunta lang ako sa beach, kasi pwedeng pang balabal lang siya, ganun. And for this one, like, pag sobrang lamig na talaga sa Baguio, ito. Pero, mas preferred ko pa rin to kasi mas malapad talaga siya. So, yan na lang guys. And may drawer pa dun sa baba, pero hindi ko na yung papakialaman kasi parang sira na din ata yan. But I'll check kung pwede ko pang malinis yan and kung pwede pa nating salvage. And nandito ang aking pang workout.
So, ang mangyayari ngayon guys is kukunin ko na yung aking box para malagay ko na tong mga to. Sobrang dami ko pang gagawin. Pero ibabox ko na lang siya kasi nakakaya naman kay Dana. Nandiyan na siya. Bukas na lang siguro ako magtutupi for that para yung sobrang talagang mapapak na siya na pwede ko nang ipadala sa Ilocos pag dumating sila lolo ko dito. So guys, nandito na yung aking balikbayan box. Feeling ko na siya. I don't have time to fold na lang as I've said a while ago. Tomorrow siguro ako mag-fold after or before my duty. And then, ano na lang, tsaka ako na lang siya ipapak ng bonggang-bongga kasi andyan na po si Madam Dana, nagmamadali na. So that's it for this video guys. I hope you enjoyed watching this one. And if you have any suggestion for the decluttering, kung ano pa yung mga gusto nyong makita na i-declutter natin, or ganun gusto nyong, or if you have suggestion for the organization of the closet, the bedroom, ganyan, please comment in the comment box down below. And before I end this vlog guys, I will do a shout out sa mga nag-comment po sa mga videos po natin recently. Ayan, kasi yung mga lumalabas ngayon na video, hindi kasi siya, I mean, pre-filmed kasi siya. So, let's go to my channel. So, ito na guys, yung shoutout po natin. Thank you so much guys for commenting. So, hello po sa ating viewer na si Sis All About Lodi. Ngayon lang ulit siya, nag-watch in, parang nag-movie marathon ata siya, or nag-marathon ata siya sa mga videos ko kasi ang dami niyang kinomentan. And then, we have here, Mac and Abby. Ayan, sa Mac and Abby, and then kay Sis Maniling Gonzalez, and then kay Lara V, and Nanamiss daw ang tuyo, and kay Sis Rosemary Sumulong. Thank you so much guys for commenting and for actively watching my videos. And yun lang guys, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And kung gusto nyo rin ma-shoutout sa mga susunod po na videos po natin, just comment down below. So yun lamang guys, I'll see you guys on my next one. Bye!